Amen. Muli, isang magandang gabi sa bawat isa po sa atin. At ngayon pong gabi, tayo pong muli ay magdedeklara ng strength na binibigay sa atin ng Panginoon. Amen? Even though sometimes we are weak, sometimes nangihina tayong mga tao, sometimes we are unable, but God is always there to give us the strength that we need. Amen? Kaya pa sa gabi pong ito, we will sing and we will dance for the Lord. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Mine eyes are open, so close are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. You're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. I am living by faith. Nothing is impossible.
I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Sing, I know. I know who I am. Sing, I know who I am. Yes, Lord, I know. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Found me, I was blinded, and you gave me sight. You put a song of praise in me. Lord, I was broken, and you healed me. I was dying, and you gave me life. Lord, you are my identity. Sing, I know, I know, I know. Running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken, Lord. I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know. I know, I know, I know. No.
songs of worship, O Lord. Lord, we are here, Lord God, to declare your strength na palagi mo, Diyos, na binibigay sa bawat isa, Lord God. For you are the only God that we will worship and honor, Jesus. Thank you, Lord. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. It's just the way it is. You are not a God created by you. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. It's just the way it is. So you are God alone. 'Cause you are God alone from before times began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God. None can compare. You're the only God. Praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God. That's just the way it is. You are God alone from before times began. You are on your throne. Sing, you are God alone. Lord, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God, 'cause you are God alone from before time began. Lord, you are on your throne. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. But once again, say you are God. God alone from before time began. Oh, you are on your throne. You are on your throne. We worship you.
is our God. Sing with me how great, Lord, you are. Oh, sing how great is our God. Oh, Lord, we worship you. Lord, we declare that you're great. We worship you, Jesus. Your name is above all name, Lord. We praise you, Lord. Thank you, Jesus, for the strength. Thank you, Jesus, for the strength. Here we are, your people, worshiping your name, lifting up your name tonight, Lord. Oh, we magnify your holy name, Jesus. Thank you, God. We thank you, God. Thank you, Lord, for your presence tonight. Thank you, Lord, for your presence tonight. We worship you. We worship you. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, Lord. Worship you, Jesus. Panginoon, tunay nga o Diyos na Ikaw ay dakila. Lord, we will always declare that You are great. Lord, in good times and bad times, Lord. You are always with us, Jesus. Lord, kahit minsan, O Diyos, kami ay nanghihina. Lord, even though we are unable, Lord God, we will just trust in You, Lord God, that You are the source of our strength, Lord. And You are our hope, Panginoon. Lord, sa gabi pong ito, Lord God, we fully trust in You, Lord God. We will depend on You, Lord Jesus. And as we listen to Your word, Lord God, Lord, binubuksan namin ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Lord God. And give us knowledge and wisdom, Lord God, na mag-grasp namin, Panginoon, ang yung mga salita na maririnig namin sa gabi pong ito, Lord God. Thank you, Jesus. We honor You, we praise You. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good evening po sa bawat isa. Amen. Insan po, good evening po sa bawat isa. Amen. Masarap po bang magbabad sa presensya ng ating Panginoon? Amen. Sobrang napakasarap po na magbabad po sa presensya ng ating Panginoon. Kaya po sa gabing ito, patuloy po tayong magbabad sa presensya niya. Patuloy po tayong magbabad sa salita niya po sa gabi pong ito. Kaya bago po ang lahat, tayo po'y manalangin. Yes, Heavenly Father, O God, thank you, O God, sa gabing ito, Panginoon. Salamat, O God, sa opportunity to share, O God, your gospel, O God. Truly, O God, hide your servant, O God, under the shadow of your cross, Panginoon, that you alone, O God, be lifted up, be glorified, Lord. Tunay nga, O God, sa lahat ng aming maririnig sa gabing ito, O God, mamutawi sa aming puso at mapasamuhay namin ito, Panginoon. Tunay nga, O God, sa iyo po ang mataas na papurit pagsamba sa pangalan na iyong anak na si Jesus. Amen and amen. So sa gabi pong ito, ang pag-aaralan po natin sa gabi pong ito is about inabilities of man. Inabilities means yung mga hindi po kayang gawin ng isang tao. So bilang tao po, di ba po, may limitasyon po tayo. Yung strength po natin ngayong araw na to, di ba po sa umaga siguro 100%, pagkahapon po niyan mauubos po yan. So lahat po tayo, may limitasyon. So, hindi po everyday o whole day, meron po tayong 100% na energy. Kumbaga, nababawasan yon. And, ayun nga po, sa gabi po ito, pag-aaralan po natin, ano po ba yung mga hindi po natin kayang gawin bilang isang tao? Meron po tayong tatlong pag-aaralan po dito na hindi po natin kayang gawin. Overview lang po. Ang tatlo pong iyon ay una,
inability to save from hell. So ito daw po yung una nating hindi natin kayang gawin. We cannot save ourselves from hell. Pangalawa po, inability to serve two masters. Kumbaga, hindi po natin kayang mag-serve sa dalawang master. Pangatlo po, inability to subdue carnal mind. Hindi po natin kayang kontrolin o kumbaga wala tayong kakayanan na kontrolin na hindi tayo magkaroon ng carnal mind. So sa gabi pong ito, dito po tayo sa number 1. Bago po pala yan, dito po muna tayo sa Jeremiah chapter 13 verse 23. Yan. Sabi po dito, can the Ethiopian change his skin or the leopard his spots? Then may he also do good that are accustomed to do evil. So, sabi po dito ni Jeremiah, kasi po ang background po nitong chapter na to is about po sa mga Israel at sa buong people of Judah na parang puro sin na po sila. Kumbaga lahat na po ng ginagawa nila is against God. They are rebelling against God. So sabi po ni Jeremiah dito, can the Ethiopian change his skin? So kaya ba daw ng isang Ethiopian na baguhin yung balat niya, yung kulay ng balat niya? Or the leopard his spots? So tayo po, kaya po ba natin baguhin yung sarili nating balat? Na example, ako po, medyo puti lang. Pero gusto ko sobrang puti. Kaya ko bang paputiin yung sarili ko? Amen. Hindi po, di ba? Sa leopard naman po, di ba po, nakakita na po ba tayo kahit sa pictures po ng mga gantong hayop? Di ba po, sila po yung mga hayop na parang tiger na marami po silang spots. So pag ninais po ba ng spots na ng leopard na ang color ng spots niya is pink, red, kaya niya bang gawin yon? Di ba po hindi po kaya? Amen? And sabi po dito, then may ye also do good that are accustomed to do evil. Same din daw po sa atin na tayong mga, kumbaga, we are accustomed to do evil. We cannot do good dahil nga po para sa atin, natural na yon. Katulad po sa leopard at Ethiopian, kahit na ano pong naisin nila na baguhin yung skin nila, yung nature ng balat nila, hindi po yun mababago kasi natural na po yun sa kanila. Ganon din po sa atin. Kumbaga, hindi na po tayo dapat magtaka na minsan nakakagawa po tayo ng mga bagay na hindi nagbibigay kalooban sa Lord. Kasi natural na po sa atin yan. Kasi po, di ba, nung na-fall po si Adam at si Eve, na-fall na po ang buong humanity into sin. So, nagkaroon na po tayo ng sinful nature. Kumbaga, yung sinful kung yung nature ng Panginoon nawala sa atin at ang pumalit po doon is yung sinful nature. And ayun nga po, dahil po sa nature na yon, hindi po natin may iwasan na gumawa ng mga bagay. And ito po, sabi po dito, Jeremiah telling us that we are stuck in our sinful nature. So hindi po natin kayang ialis yung sarili natin sa nature na to by our own strength. Kumbaga, kung nanaisin lang natin na aalis tayo sa ayoko na yung makasalanan kong buhay, hindi po natin magagawa yun sa sarili nating kakayanan. Only the Lord can change us. So, ang Panginoon lamang po yung makakapag-transform sa atin, siya lang po yung makakapagbabago sa atin, siya lang po yung makakapag-alis ng sinful nature ng tao. So, punta po tayo dun sa inabilities of man. Sabi po dito, ang una po, inability to save from hell. So katulad nga po ng nabanggit ko po kanina, nung na-fall po si Adam at si Eve, kumbaga lahat po tayo destined to go to hell. Di ba po? Kasi po, ayun nga po, na-fall tayo into sin. Sabi po dito sa Matthew chapter 19, verse 16 to 24, sinasabi po dito, about po to sa rich man. Sabi po dito sa verse 16, now behold, one came and said to him, God, a good teacher, what good things shall I do that I may have eternal life? So may lumapit po sa ating Panginoon, he is a rich man, and tinatanong niya po, paano daw po ba siya magkakaroon ng eternal life? Sabi po dito sa verse 17, so he said to him, why do you call me good? No one is good but one, that is God. But if you want to enter into life, keep the commandments. So yun daw po ang sabi ng Panginoong Jesus na para daw magkaroon ng eternal life yung rich man na yun, kailangan niyang i-keep yung commandments. Next po, verse 18. Sabi, he said to him, which ones? Jesus said, you shall not murder, you shall not
commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. So sinabi po lahat dito yung mga bawal po niyang gawin. And honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself. So kailangan daw po i-honor niya yung magulang niya, yung mama, papa niya, and you shall love your neighbor as you love yourself. As yourself. Verse 20, the young man said to him, all these things I have kept from my youth, what do I still lack? So lahat daw po yun ginagawa niya na. So ano pa po daw ba ang kulang para daw po makuha niya yung eternal life, maranasan niya eternal life? Sabi po sa 21, Jesus said to him, if you want to be perfect, go, sell and what you have, and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come follow me. So, ang sabi po dito, ang kailangan niya daw pong gawin is kailangan i-sell niya daw po, ipamigay niya po yung meron siya, lahat ng possession niya, and you will have treasure in heaven, and come follow me. So, gusto ng Panginoon, para talagang makuha niya yung eternal life, kailangan niyang ibigay yung meron siya, possession niya, and ayun nga po, if sundin ang Panginoon. Verse 22, Verse 22. Sige po. Matthew 22, yan. When the young man heard, he went away sad because he had a great wealth. So, hindi niya po nasunod yung sinabi ng Panginoon kasi nga daw po, he had a great wealth. Kumbaga, dahil marami po siyang kayamanan, madami po siyang possession sa mundo, hindi niya po kayang bitawan yon at sumunod lang sa Panginoon. And sabi sa 23, then Jesus said to his disciples, assuredly I say to you that it is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. Kaya po, bilang number one nga po is inability to save ourselves from hell. Kasi po, ayun nga po, katulad po nitong young man na to, yung rich man na to, dahil po marami po siyang possession sa mundo, marami po siyang treasures na naimbak sa mundo, hindi na po niya sinunod yung kagustuhan ng Panginoon to follow Him. Di ba po? Yun po yung isa sa naghihinder po sa atin na masunod po yung kalooban ng Panginoon. Kasi nga po, yung riches natin sa mundong to, pinipigilan po tayo. Dahil po sa riches na to, parang binibigyan niya tayo ng, parang kumbaga nasa-satisfy na tayo dun sa kinalalagayan natin. Example, mayaman ka na sa lahat, nakukuha mo na yung gusto mo. Dahil po dun sa mga ganong bagay, hindi na po natin yung nanais yung eternal life. Di ba po katulad po nung young man, yung rich man, alam niya po na eternal life na yung makukuha niya if ginawa niya po yung sinabi ng Panginoon to sell and follow Him. Pero ano pong ginawa niya? Iniwan niya po ang Panginoon na malungkot kasi hindi niya po kayang i-give up yung treasures niya. So bilang isang tao, kumbaga, isa po yun sa mga naghihinder sa atin para sumunod sa Panginoon. Yun yung riches natin. Kaya po sabi dito sa verse 24, and again, I say to you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. So ang sabi po dito ng Panginoon, mas madali pa daw po sa isang kamelyo na pumasok po sa eye of a needle. So dito po, sinabi po eye of a needle. So butas ng karayom. Hindi po ibig sabihin po dito is yung literal po na karayom na ipapasok niyo po yung kamelyo sa butas ng karayom. Di ba po napaka-imposible? Di ba po? Amen po ba? Sino po nakakita dito ng kamelyo? Or kahit sa pictures, di ba po ang tatangkad po nila? So, kung common sense lang po, di ba hindi po natin sila mapapasok doon sa karayom, sa butas ng karayom. Pero ang tinutukoy po kasi dito na eye of a needle, ito po yung sa isang kingdom, may malaking gate. Sa gate po na malaki na yon, may maliit pa pong isang gate, yung daanan po ng mga tao. Yun po ay tinatawag na eye of a needle. Yun po yung tinatawag nila sa Old Testament. And hanggang ngayon, kahit sa mga sa kingdom, ganun po yung tawag nila sa door na yon, eye of a needle. So sabi po ng Panginoon, mas madali daw po sa isang kamelyo na ipasok mo siya doon sa maliit na butas na yon, kasi ang gagawin lang po nung may-ari nung kamelyo,
iaalis niya yung mga nakasalansa po dun sa kamelyo. Itatanggalin niya, ilalapag niya, and paluluhurin niya lang po, isisiksik niya po dun yung kamelyo. Kaya ganun po ang sinabi ng Panginoon na para mas madali daw po yung isang kamelyo kasi mapapaluhod mo po yung kamelyo eh. Kahit, kumbaga, kung i-push mo siya, mapapaluhod mo, mapapasunod mo yung kamelyo. Pero ang isang tao po kasi na marami ng kayamanan sa mundo, minsan hindi mo na sila, kumbaga, hindi mo na sila, kumbaga, ma-urge na sundin ng Panginoon kasi nga, ang dami na po nilang bitbitin na hindi na po nila kayang bitawan. So, number 1 po, bakit po hindi natin kayang i-save yung sarili natin sa impyerno? Inability to save ourselves from hell. Number 1 is because we are devoid of God's righteousness. Wala po tayo nung righteousness na nagagaling sa ating Panginoon. Sabi po dito sa Romans chapter 3, verse 10, as it is written, there is none righteous, no, not one. So ang Panginoon po, kahit libutin niya po yung buong mundo, wala po siyang makikita ni isa na righteous po sa buong mundo, sa atin po. Wala po siyang makikita. Lahat po tayo unrighteous sa harapan niya. Lahat po tayo sinners, unclean. Kumbaga, wala po tayong righteousness na makikita sa atin ng Panginoon. And sabi po dito sa Matthew chapter 5, verse 20, for I say unto you, that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, you shall in no case enter into the kingdom of heaven. Sabi po dito sa Matthew, pag daw po yung righteousness na meron tayo, kumbaga yung pagsunod natin sa Panginoon is katulad ng daw po ng mga Pariseo o ng mga Skriba. Kasi po sa Old Testament, ang mga Pariseo at Skriba po, para sa kanila, they are counted as righteous pag kinip po nila yung law. Keep lang po. Pero ang sabi po ni Paul sa Philippians 3 verse 9, sabi niya po dito, and be found in Him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. So para kay Paul po, hindi lang po basta makukuha yung righteousness na nanggagaling sa Panginoon by keeping the law. It is also by having faith sa ating Panginoon. It is through faith sa ating Panginoon. Makukuha lamang natin yung righteousness na inaasam natin, yung righteousness na makakapag-save sa atin through God, through Jesus, by faith. Hindi po by keeping our law. Kasi katulad po ng Scriba and Pharisees, siguro, kinikip nila yung law, pero yung pamumuhay po nila, hindi po naaayon sa Panginoon. Kaya nga po, sabi ni Paul sa Philippians, not having my own righteousness. Kasi yung sarili nating righteousness, basahan lang po yan sa harapan ng ating Panginoon. Amen po ba? Amen. Hindi po sasapat yung righteousness. Kung sinasabi po natin na, ay, righteous ako kasi ginagawa ko yung ganito, hindi ako pumapatay, hindi ako nagdanakaw, hindi ako adulterer, righteous ako. Ang sabi po doon sa salita niya, we are deceiving ourselves. Kasi po, pag binase po natin yung righteousness according to our works, hindi po righteousness yun. We will only receive the true righteousness, yung righteousness that will save us through the Lord Jesus Christ, through our Father by faith. Ganun po yung naging revelation po kay Paul na parang, yun nga po, but that which is through faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. So ang righteousness na meron siya, kumbaga na-realize na yung righteousness na hindi lang dahil sa pagsunod, dahil he surrendered his life, he asked for the righteousness na nanggagaling sa Panginoon through faith. So yun po yung una. Kaya po ang tao, imposible na ma-save niya yung sarili niya from hell dahil po wala po tayong righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon. 'Di ba po, ang Panginoon, He is holy. He cannot accept unholy people. 'Di ba po, para sa kanya layo po siya doon. Pero nga po, pag we ask for His righteousness, kumbaga He can save us from hell po, from going to hell. Pangalawa naman po, bakit hindi po natin kayang i-save yung sarili natin from going to hell? Pangalawa, because we have a desperately sinful heart. Dahil daw po meron po tayong makasalanan na puso. Sabi po sa Jeremiah chapter 17 verse 9, the heart is deceitful above all things and desperately wicked.
who can know it? Ang sabi po ni Jeremiah, ang puso daw po ng isang tao is deceitful. Ano po yung deceitful? Madaya. Kasi po, ang puso natin, pag pinapairal po natin yan, ayun nga po, katulad po dito, madaya po siya. Kumbaga, yung iniisip mo, yung dinidesire mo sa puso mo na akala mo kailangan mo, yun pala, hindi pala. Yung example, kailangan ko ng car, kailangan ko ng ref, yun pala, parang sobrang dinidesire mo yung mga ganong bagay, pero kumbaga dinadaya ka lang pala ng puso mo kasi nakita mo dun sa kapitbahay nyo na may bago silang ref, may bago silang car, kaya gusto mo din mag-desire ng ganon. And dahil pinilit mo yung desire mo na yon na akala mo, need mo talaga yung car, yung ref na yon, di ba, mapapagastos ka. Ganon din po sa buhay natin, na parang, dahil po, sinusunod natin yung puso natin, mabilis po tayong madaya. Kumbaga, ibalik po natin sa panahon ngayon, kumbaga, pag-usapan po natin, di ba po sa mundong ito, dahil sinusunod po nila yung puso nila na, feeling nila, ako'y lalaki, kahit ako'y babae, babae ako, kahit ako'y lalaki. Dahil nga po, hindi nila alam na ang puso ay deceitful, nabadaya yung puso, nasusunod po nila yung puso nila. Kaya hindi na po, kumbaga nalilito po sila na imbis na maging babae po sila, naging lalaki po sila. Di ba po, ang dami po nilang ginagawa na hindi naman yun talaga dahil po nadadaya po sila ng puso. Kasi po, yun po yung inuuna nila, yun yung sinusunod nila. And sabi po dito, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Hindi lang po madaya, kundi desperately wicked. Masama po yung puso natin. Who can know it? Kumbaga wala po sa atin ang makaka-realize kung gaano kasama po yung puso natin, gaano kadaya po yung puso natin. Sabi po dito sa Matthew chapter 15 verse 19, sabi po dito, for out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, and blasphemies. So kaya po nasabi ni Jeremiah na ang puso po is desperately wicked. Kasi ayun po, di ba sabi po dito, for out of the heart proceed evil thoughts. Lahat po ng evil thoughts, yung naisin mo na pumatay, naisin mong mag-commit ng adultery, fornication, magnakaw, magsabi ng mga hindi totoo, nagsisimula yun sa puso. Di ba po, ang isang magnanakaw po, kumbaga yung pagiging magnanakaw niya po, nagsisimula po yan sa puso niya na parang gusto niya magnakaw, then doon po papasok yung action. Kaya po ang tao, hindi po niya kayang iligtas ang sarili niya sa impyerno kasi po tayo mga tao, meron po tayong desperately sinful heart. Kumbaga, hindi po natin maiiwasan na magkaroon tayo ng kagustuhan na amen, na hindi gumawa ng mga bagay na masama. Amen? So, evil thoughts, evil things come from our innermost nature. So, it reveals how corrupt we are. Ganun po tayo ka-corrupt, na pati yung puso po natin, lahat po ng mga masasamang bagay, dun po nagsisimula. Kaya po, di ba po, dahil po sa fall na nangyari po kila Adam and Eve, dahil po doon, hindi po natin maiiwasan na lahat ng masasamang bagay magsimula po sa puso natin. And sa pangatlo po, bakit hindi po natin kayang iligtas yung sarili natin sa kapahamakan? It is because we are dead in spirit. So ito po yung unang namatay sa atin nung nagkaroon po ng kasalanan si Adam at Eve. Kumbaga yung spirit natin na nagko-commune sa ating Panginoon is namatay po. Sabi po dito sa Ephesians 2 verse 1, and you hath he quickened, who were dead in trespasses and sins. So dahil po daw sa trespasses and sins, sa mga rebelliousness na ginagawa natin, sa mga kasalanan, failures natin na nagagawa sa harapan ng ating Panginoon, yun po yung nagiging dahilan kung bakit namatay po tayo in spirit. And diba po, ang sabi po sa salita ng Panginoon, he that worship in the Lord must worship in spirit and in truth. Kasi ang Panginoon po ay spirito. Hindi po natin kaya i-connect yung sarili natin sa Panginoon if we are dead in spirit. Kaya nga po, di ba po, bago tayo maging born again, di ba po, tinanggap po natin ang ating Panginoon. Nung hindi pa po natin siya tinatanggap, kung dead in spirit po tayo, we cannot commune sa ating Panginoon, malayo po tayo sa Panginoon, hindi po natin naaabot ang Panginoon at hindi din po niya tayo naaabot. Kasi nga po, we are dead in spirit.
Kaya nga po nung isa po sa, ang sabi po, di ba, we have to be born again in spirit. Kasi nga po, yun lang po yung way para sa atin na makakapag-commune sa ating Panginoon. And, ayan po, pag tayo daw po ay dead in spirit, kumbaga we are blind, di ba po nung tayo po hindi pa po natin nakikilala ang Panginoon, hindi natin alam yung katotohanan na parang sa atin akala natin we can be healed sa sa pagpunas, sa pagluhod, sa pagbilang ng mga beads, di ba po? Hindi akala natin ganun yung paraan para ma-save tayo. And ayun po, dahil po dead in spirit tayo, we are slave to sin na parang akala natin normal lang naman nigarilyo, uminom, ganun po. Pero hindi natin alam, we are slave po pala dahil po sa, dahil po pala patay ang ating spirito. And we are lost. Di ba po? Nung katulad po nung nabanggit po ni Bishop sa morning devotion, yung about sa lost sheep. Di ba po? Na parang ganun po yung buhay natin if we are dead in spirit. Malayo po tayo sa ating Panginoon. Kumbaga kahit saan-saan po tayo pupunta, wala po tayong direksyon. Kumbaga ligaw po tayo. And we are under the power of darkness. Kumbaga wala po tayong kakayanan to resist the devil. We don't have the power to resist the temptation. We don't have the power na na lumayo sa kasalanan. Kaya po, ito po yung tatlong dahilan bakit po hindi natin kayang i-save yung sarili natin sa pagpunta natin sa impyerno. Kasi di ba po sabi, we don't have the righteousness of the Lord. Ang righteousness po, once again, hindi po siya nakukuha by good deeds, by keeping the law. It is through the Lord, by having faith. And because we have a sinful heart, lahat po ng masasamang bagay, nakikita po ng Panginoon sa puso natin. Lahat po ng bagay, kumukulo po, lahat ng masasamang bagay, nagsisimula po sa ating puso. And pangatlo po, because we are dead in spirit, kaya hindi po tayo mapupunta sa heaven o sa piling po ng Panginoon dahil po we are dead in spirit. Pangalawa po, na inability of man. Pangalawa, inability to serve two masters. So ito po ang isa sa mga di natin kayang gawin. It is to serve two masters. Sabi po dito sa Matthew chapter 6, verse 24. Sabi po, no man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other one. So sabi po dito, wala daw pong kayang gumawa na mag-serve sa dalawang master. Kasi kung may ganun po, ang isa, kinamumuhian mo, yung isa gustong-gusto mo, favorite mo, kumbaga lahat ng ginagawa mo sa kanya, nakangiti ka, pero yung isa, nakasimangot, nagdadabog ka. Ganun po yung sinasabi dito ng Panginoon na hindi po natin kayang mag-serve. Di ba po, example, sa isang servant, hindi mo kayang mag-serve sa dalawang master. Example, ito, servant ka sa house 1, tas servant ka din sa house 2. Di ba po parang pag-aagawan ka ng dalawa mong master na hindi mo alam kung ano uunahin mo, hindi mo alam, madaming magsasabi na aking slave yan, akin din yung slave na yan. Kumbaga pag-aagawan ka nila. Kaya nga po ang sinasabi po dito, hindi po natin kaya na mag-serve sa dalawang master kasi nga po, napaka-imposible po na mangyari yon. And sabi po dito, ye cannot serve God and mammon. Ang mammon po, it speaks about material things. Kumbaga, hindi daw po natin kayang iserve ang Panginoon at the same time, siniserve natin yung money. Di ba po? Meron nga po silang sinasabi na hayaan mo na mag-serve yung money mo sa Panginoon para ma-bless ka. Pero, yun nga po, ang tao, dahil nga po, we have that sinful nature, nahahayaan natin yung sarili natin to serve money. Ano po ba yun? Yung parang lagi na lang natin pinaprioritize yung mga makamundong bagay, yung work na lang. Hindi naman po masama yun kasi kailangan naman natin. Pero ayun nga po, ang tanong po doon, nakakapag-devotion pa po ba tayo? Nakakapagpanalangin pa rin po ba tayo sa ating Panginoon? Kasi pag hindi po natin kayang, example po, kung kaya po natin mag-forsake, kumbaga kaya natin ipagpaliban yung mga bagay na sa tingin natin kahit importante o hindi, para sa Panginoon, ibig sabihin po nun, ang master po talaga natin is ang Panginoon. Example po, naalala ko po yung naging story ng mami ko po dun sa Cebu na meron daw po, dun po sa ina-attendan ng church, lahat po daw ng mga attendees dun, lahat po may trabaho na parang
gantong oras, meron pa rin po. Pero meron po silang service ng gabi. Pero hindi daw po siya, ni minsan hindi niya daw po nakita na absent or nalilate yung mga members na yon. Kasi ganun po sila magbigay ng priority sa ating Panginoon na parang okay lang sa kanila na makaltasan sila ng sahod, na late. Kumbaga, kahit hindi yun yung out nila, mag-out sila para hindi sila malate sa gawain ng Panginoon. Ganun po sila magpaubaya, kumbaga ganun sila mag-forsake sa work nila para lang po makapunta dun sa gawain ng Panginoon. And that kumbaga it defines kung gaano mo pina-prioritize ang Panginoon. Pero pag kabaliktaran na po, pag inuuna naman natin na magtatrabaho muna ako, parang ganito, na parang mamaya na lang siguro yung gawain ng Panginoon, nandyan lang naman yan, recording lang naman, live naman, pwede ko naman panoorin mamaya. Parang ganon. Ang nangyayari po nun, hindi po ang Panginoon yung nagiging master ng buhay natin, kundi yung mga bagay na umaagaw po sa Kanya. Katulad po nito, yung mammon. Yung mga material things, yung money, yung nagiging Panginoon po natin. So under po ng inability to serve masters, passion-wise po. Sabi po dito sa Matthew chapter 4, verse 10, Then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and Him alone shalt thou serve. So ito po yung time na tinitempt ni Satan si Jesus after po nung kanyang fasting po. So ang sabi po dito ni Satan is, i-serve po siya, kumbaga, si Satan yung i-worship niya, i-serve niya. Pero ito po yung sinabi ni Jesus sa kanya, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and Him alone shalt thou serve. So ang Panginoon lamang daw po ang i-serve natin. So si Satan that time, pinakita niya po kung ano po yung kaya niyang ibigay kay Jesus. Yung properties, yung mga kingdoms, yung mga mountains, kaya niya, ino-offer niya po kay Jesus yun. Pero hindi po in-offer ni Satan yung sin na kalapit po ng mga bagay na yun. Kaya po ang sinabi po ni Jesus dito, di ba? Ang Panginoon lamang po yung dapat niyang nating i-serve. Dapat ang Panginoon lamang po yung i-worship natin. And sabi po dito sa Matthew chapter 22, verse 37, Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. So ang sabi po, kailangan daw po natin mahalin ng Panginoon with all our hearts, ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong isipan po natin. Hindi po sinabi na mahalin natin ang Panginoon ng buong puso at buong kaluluwa, tapos mahalin natin ang mamon o yung money, yung material things with all our mind. Ang gusto po ng Panginoon, buong puso, buong pagkatao po natin, minamahal po natin siya, niwo-worship po natin siya, sineserve po natin siya. Ganun po ang Panginoon. He is a jealous God. Kumbaga gusto niya, dahil ikaw ay creation niya, gusto niya sa Kanya ka lang. Di ba po, katulad ng inaawit natin, Jesus, you are mine and I am yours, di ba po? Gusto ng Panginoon, yung buong tayo ay para sa Kanya lang. Ayaw niya po ng hati tayo, 80% sa Kanya, 20% sa material things, sa mga makamundong bagay. Ayaw ng Panginoon yun. Gusto niya, ibigay natin yung buong pagkatao natin sa ating Panginoon. Gusto niya na siya lamang po yung iserve natin, siya lang po ang mahalin natin, and wala na pong iba. Pangalawa naman po, sa inability to serve two master, production-wise, we cannot have fruits. Kumbaga, hindi po natin kayang mag-bear fruits sa dalawang master. Sabi po dito sa Matthew chapter 7, verse 18, A good tree cannot bear fruit forth evil fruit. So, ang isang mabuting puno daw po, hindi po siya makakapagbunga ng masamang puno. Di ba po, kung ano po yung puno, yun siya po yung bunga. Di ba po, pag tinanim po natin ay mangga, aanihin po natin ay santol. Amen po ba? Amen, hindi po. Pag nagtanim po tayo ng mangga, aani po tayo ng mangga, hindi po tayo aani ng santol. Amen po? And sabi po dito, a good tree cannot bear fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit. So, hindi po kailanman mamumunga ang good tree ng evil fruit. Neither can a corrupt tree bring forth good fruit. So, kung ang corrupt tree, hindi po niya kayang mag-bear ng mga good fruit. So,
ganun din po sa ating Panginoon. If ang foundation po natin is nasa Panginoon, di ba po, ang sabi po kasi dito sa Matthew chapter 7, madaming magpapakilalang false prophets, maraming magte-testify ng false testimonies, ng mga bagay na hindi nanggagaling sa Panginoon. Kaya kailangan alam po natin kung saan po ang foundation natin. Kasi kung ang foundation po natin is nanggagaling po dun sa false prophets, sa false teachings, di ba po, lahat po ng foundation na meron tayo, kahit gaano man po tayo magbabad po dun sa mga teachings na yon, napaka-weak po ng foundation natin at hindi po tayo magbubunga ng mga good fruit, kundi evil fruit and corrupt fruit lang po ang mabubunga po natin. Pero, ayun nga po, pag ang foundation po natin ay ang Panginoon, kumbaga, tinanim po natin yung puso natin sa ating Panginoon, we will bear good fruit. Hindi po tayo mag-aani ng evil fruit. Lahat po, good fruit po yan. And sabi po dito sa Psalms chapter 126 verse 5, they that sow in tears shall reap in joy. Lahat daw po ng nagtanim ng mga luha, they will reap. Aani po sila ng kasiyahan. And he that goeth forth and weepeth, lahat po ng mga umiiyak, bearing precious seeds. And seed shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. So, lahat daw po ng mga nagtatanim ng mga luha sa ating Panginoon, in due time po, kumbaga, makaka-receive po tayo ng, we will reap in joy. We will bear precious seed. Kumbaga, seed na nanggagaling po sa ating Panginoon. And shall doubtless come again with rejoicing. So lahat po ng tinatanim po natin sa ating Panginoon, lahat ng maaani po natin is maganda. Kaya po dapat yung foundation po natin, sa Panginoon lang po natin ilagak. Kasi nga po, ang ating Panginoon is a great foundation na kahit ano pong mangyari, we will not be shaken. And sabi po dito sa number 3, inability to serve two master is profit-wise. So, we cannot done it by, kumbaga hindi natin kayang gawin yon sa sarili nating kakayahanan. In flesh, we cannot do it through flesh. Sabi po dito sa John, chapter 6, verse 63, it is the Spirit that quickeneth the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So, ano daw po? It is the Spirit that quickeneth. Kumbaga, ang spirito po na nanggagaling sa ating Panginoon, yun po yung nagbibigay sa atin ng kakayanan para gawin po yung mga bagay na yon. And wala pong kayang gawin yung tao. Di ba po? Hindi po kayang gawin yon sa sariling kakayahan ng tao. Kumbaga lahat yon through the Spirit of the Lord po. And the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So lahat daw po ng binibigay sa atin ng Panginoon, it is spirit. Kaya po pag dead tayo in spirit, we cannot receive kung ano po yung binibigay sa atin ng Panginoon. And sabi po dito, they are spirit and they are life. It gives life po. So, pag daw po lumalakad po tayo sa spirit, nakakatanggap po tayo ng life sa ating Panginoon. And we will be able to do, kumbaga, to serve the Lord. Katulad po kanina na kaya natin siyang iserve with all our hearts, with all our soul, with all our strength. Kaya natin gawin yon if we have yung spirit na nanggagaling sa ating Panginoon. And pangatlo po, inability of man is inability to subdue carnal mind. So, hindi daw po natin kayang kontrolin na magkaroon tayo ng carnal mind. Kasi nga po, dahil po sa sinful nature natin, natural na po na magkaroon tayo ng carnal mind. Ano po ba yung carnal mind? Ito po yung kaisipan ng mundo, kaisipan ng flesh natin, yung earthly things. Ito po yung carnal mind. And sabi po dito sa Romans chapter 8, verse 6, for to be carnally minded is death. So, pag daw po ang umiiral po sa atin is carnal mind, it will bring us to death. Kumbaga, magbibigay siya ng kapahamakan sa atin. But to be spiritually minded is life and peace. So if we walk in the Spirit,
it will give us life and peace. So, di ba po, dahil po tayo, wala po tayong kakayanan na parang lumakad po spiritually ng sa sarili po natin, mas umiiral po yung carnal mind po natin na parang, yun nga po, iniisip natin yung mga bagay na hindi kabagay-bagay sa Panginoon. And dahil po sa carnal mind, nagiging enemy po tayo ng Panginoon. Yun po yung number 1, enmity with God. So, nagiging enemy po tayo ng Panginoon sa pag nagkakaroon po tayo ng carnal mind. Sabi po dito sa verse 7 ng Romans chapter 8, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be one. So, yung carnal mind po, kalaban po niyan yung Panginoon. Kasi ang carnal mind po, ino-oppose niya po yung kalooban ng Panginoon. It opposes the will of the Lord. Kumbaga, kung ano yung will ng Panginoon, hindi mo na naisin yan pag meron kang carnal mind. Kung meron kang carnal mind, you don't have the mind of Christ. Na parang lahat ng nasa isip mo, lahat ng maiisip at gagawin mo, yun lang yung nakabase sa mundong to. Hindi mo gagawin yung kalooban ng Panginoon or yung kanais-nais sa harapan ng Panginoon. And sabi po dito sa 8, so then they that are in the flesh cannot please God. So, kailanman po hindi po natin mapiplease ang Panginoon if we walk dito po sa makamundong bagay na to. We can only please the Lord if we walk in the Spirit. Kasi doon po, di ba sabi po, it gives life and peace sa atin po. Kaya, ayun nga po, hindi po natin kayang kontrolin yung gantong kaisipan sa atin kasi nga po, natural na po sa atin to. Na parang, natural na po sa atin na magkaroon ng carnal mind na parang iniisip natin yung anong pwede nating makuha sa mundong to, ano yung kanais-nais sa mundong to. Kumbaga, dahil po dun sa ganong kaisipan, nagiging kalaban po tayo ng ating Panginoon. And pangalawa po, dahil po hindi natin kayang i-control yung gantong kaisipan, yung carnal mind, nagiging slave po tayo ni Satan ng kaaway. Sabi po dito sa 2 Timothy chapter 2 verse 26, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Pag daw po tayo may carnal mind, we are being captive daw po. Kumbaga, ano po tayo, alipin po tayo nung kaaway ni Satan. Kaya po kailangan po natin, sabi po dito, they that may recover themselves out of the snare of the devil. Kailangan po, we have to come to our senses na parang pag umiiral po sa atin yung carnal mind na parang puro makamundong bagay na lang po yung iniisip natin, yun nga po, nagiging alipin na po tayo ni Satan. Kaya dapat po, i-cast out po natin sa sarili natin yan. Once po na-aware na po tayo na yun po yung nagro-rule po sa isipan natin. And sabi po dito sa Ephesians chapter 2 verse 2, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air. So ganito daw po yung mangyayari pag meron tayong carnal mind. In time past, ye walked according to the course of this world. So, magko-compromise na po tayo na kahit na ayaw ng Panginoon yan, dahil nga po may carnal mind tayo, ginagawa na po natin yung mga bagay na hindi kanais-nais sa Panginoon. Kasi nga po, dahil po sa carnal mind, according to the prince of the power of the air. So, lahat po ng gagawin natin is, parang align po siya sa kalooban ni Satan. The spirit that now worketh in the children of disobedience. So yun na po yung spirito na nagdadrive sa atin. Yun na po yung spirit na humahawak sa atin na parang ginagawa na po natin yung mga bagay na hindi kalooban ng Panginoon dahil nga po sa carnal mind. And pangatlo po na inability to subdue carnal mind, environment is darkness. So pag daw po may carnal mind po tayong mga tao, yung environment po natin is darkness. Sabi po dito sa John chapter 3 verse 9, and this is the condemnation that light is come into the world, and men love darkness rather than light because their deeds were evil. So ang Panginoon, di ba po, He sent
His Son, Jesus Christ, to save us, di ba po? Para maalis po tayo sa darkness into light. Pero dahil nga po tayo mga tao, we have that sinful nature, yung carnal mind ay umairal po sa atin, we don't want the light. Sabi po dito, and men love darkness rather than light. Hindi, minsan po nire-reject po ng tao ang Panginoon, yung salvation na binibigay ng Panginoon. Na kumbaga, free na siyang binibigay, pero dahil ang tao, sobrang hook na siya sa mundo, sobrang love niya na yung mundo, hindi niya na ina-accept yung salvation na binibigay ng ating Panginoon. Because their deeds were evil. So lahat po ng ginagawa nila, hindi na po nagbibigay ng kalooban sa ating Panginoon. And sabi po sa verse 20, for everyone that doeth evil, hated the light. So lahat do po ng gumagawa ng pangit na bagay o masasamang bagay, hindi nila gusto yung light. Neither cometh to the light. Kahit lumapit po sa liwanag, hindi po nila gagawin. Lest his deeds should be reproved. So reprove po, kumbaga makorek. Kaya po ayaw ng mga tao na lumapit po sa Panginoon. Gusto po nilang manatili doon lulong po sila sa sin, sa mga bagay na hindi nagbibigay ng kalooban sa Panginoon. Dahil ayaw po nilang makorek sa tama. Kumbaga ayaw nilang sabihin ng Panginoon sa kanila na huwag mong gawin yan. Gusto nila free lang silang gumawa ng mga bagay na gusto nila na hindi naman po kaaya-aya o kumbaga sa tingin nila tama pero sa Panginoon hindi. Kaya po ayaw po ng tao na umalis sa light kasi nga po parang komportable na sila doon na slave po sila ng sin, ng mga vices po nila. Ganun po yung tao na parang ayaw po nilang i-grab, nire-reject lagi po nila yung light na binibigay ng Panginoon. Pero ang sabi po dito sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 5, ye are all the children of light and the children of the day. We are not on the night nor of the darkness. So ang Panginoon, bago po mahulog si Adam at si Eve sa sin, di ba po, ang Panginoon, He created us for Himself. He created us clean. He created us pure. He created us holy. He created us righteous. Pero dahil po sa sin na nangyari, dahil po sa sin na pumasok, nawala po lahat yon. Pero ayun nga po, nire-remind po tayo ng Panginoon, sino ba tayo talaga sa harapan ng ating Panginoon? Katulad po na inawit po natin, do we know who we are in front of God? Kumbaga, nawawala ba na, kumbaga, dahil po ba sa carnal mind, dahil po ba ang puso natin is deceitful, nakakalimutan na po ba natin kung sino ba talaga tayo sa harapan ng Panginoon? Di ba po, ang Panginoon, He is ready to accept us. Kailangan lang po natin, di ba po, ang sabi po dito, He is giving us the light. He is giving us the salvation. Pero tayo po mismo nagre-reject kasi ayaw natin makorek. Pero ayun nga po, let us know who we are. Kumbaga, kung ngayon, punong-puno tayo ng kasalanan, punong-puno tayo ng mga bisyo, punong-puno tayo ng problema, we need the light that comes from the Lord. We need His salvation dun sa mga problema na meron po tayo. And the Lord is giving it free sa ating Panginoon. Walang bayad, hindi mo kailangan magbayad ng 1,000,000 o maglaan ng maraming oras. Kailangan mo lang mag-surrender sa Panginoon. Kailangan mo lang ibigay yung buong puso mo sa Panginoon. So, ang Panginoon, di ba po, ang sabi po niya sa 2 Corinthians, basahin po natin sa 2 Corinthians chapter 5, 2 Corinthians chapter 5, verse 17, 5:17. Sabi po dito, This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. So ito po yung buhay natin once we receive the salvation sa ating Panginoon, once we surrender our lives sa ating Panginoon. Di ba po, we cannot save ourselves from hell. Lahat po tayo, we are destined to go to hell dahil po sa kasalanan. Pero ang Panginoon, napakasimple lang po niya. Kailangan lang po natin lumapit sa Kanya. Kailangan lang po natin magpakumbaba. Kailangan lang natin i-unload lahat ng mga bagay na naghihinder sa atin. And we will be able to be saved. Kumbaga, ang Panginoon yung makakapag-save po sa atin from hell. And siya lamang po yung siya lang po yung makakapag-remove ng carnal mind, yung deceitful heart sa atin. Kasi
by our own will, by our own strength, hindi po natin kaya kasi di ba po ang tao may limitasyon. Pero ang Panginoon, He is the God of the impossibilities. Amen? Amen. The Lord is the God of the impossibilities. So once we come into the Lord, once we lumapit po tayo, we surrender our lives sa Panginoon. Hindi po imposible sa Panginoon na iligtas tayo now and now. Kumbaga kung ikaw mismo ngayon, nireceive mo ang Panginoon, you surrendered your life sa Panginoon, you will be saved. If through faith naniwala ka sa Panginoon, you will be counted as righteous sa harapan niya. Amen po ba? So ganun po ang Panginoon, napakasimple lang. Hindi pa po late. Kumbaga, mayroon pa pong binibigay na chance ang Panginoon sa atin para bumalik tayo sa path natin. Binibigay niya, di ba po binigay niya po si Jesus Christ for once, di ba? Para muli tayong ma-reconnect sa ating Panginoon. Kumbaga ang Panginoon na yung gumagawa ng paraan para tayo bumalik sa Kanya na ma-save tayo. So let us grab those opportunities na kumbaga may chance pa tayong bumalik sa Kanya. Let's do it. Let's go back sa ating Panginoon. Oo, mahirap na mag-lay down ng vices natin, ng mga problems natin at magtiwala lang sa Panginoon. Pero doon natin matetest how powerful ang Panginoon. Doon natin matetest na talagang oo nga, ang Panginoon kaya niyang gawin yung mga imposibleng bagay na hindi ko kayang gawin. Di ba po? And sabi po doon, di ba, sa Genesis na we are created in His own image. So ang Panginoon, if He is the God of the impossibilities, dahil po we are made in His image, we can do also impossible things. Di ba po? Marami po tayong napapanood that they can heal people, they can, kumbaga katulad po ni Apostle Rene, di ba? Makikita natin yung kayang gawin ng Panginoon sa kanya na mag-heal, nagagawa niya po. Dahil nga po, we are created in the image of the Lord. Pag alam po natin yung identity natin sa harapan ng Panginoon, hindi po tayo maliligaw, hindi po tayo madideceive ng puso natin, hindi natin paiiralin yung carnal mind, kundi we will walk in spirit, we will, kumbaga magkakaroon tayo ng Christ mind sa ating buhay. So, itong mga bagay pong ito, katulad po dun sa Jeremiah chapter 13 verse 23, di ba? Can Ethiopian change his skin or the leopard his spots? We cannot change our sins. Kumbaga, we cannot change our nature. Pero pag ang Panginoon po, yung hinayaan natin na magbago sa atin, lahat po ng mga bagay na nais po natin na mawala, na hindi po natin kayang gawin, mawawala po yun dahil nilay down po natin sa ating Panginoon. Sa Panginoon lang po natin ma-receive yung mga ganong bagay, yung power na ganon na makawala po sa power ni Satan. Doon lamang po yun sa kapangyarihan ng Panginoon. Kaya po sa gabing ito, let us stand po. And ayun po, katulad po dito sa pinag-aralan po natin, we cannot do it on ourselves. We cannot save ourselves from hell. Kumbaga lahat po tayo, we are destined to go to hell. Pero if we obey, if we submit ourselves in the power of the Lord, di ba po? Lahat ng mga imposibleng bagay sa ating buhay, mangyayari po yun because of the strength na nagagaling sa ating Panginoon. Kaya po sa gabing ito, let us pray po. Let us surrender our lives sa ating Panginoon. Yes, Heavenly Father, thank you God sa gabing ito, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, sa gabi pong ito, God, na pag-aralan namin, Panginoon, yung mga bagay na hindi namin kayang gawin, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, we admit, O God, na hindi po namin kayang isave ang sarili namin, O God, from hell, O God. Lord, we cannot remove that carnal mind, O God. Lord, we cannot walk in the Spirit on our own, Panginoon, with all our strength, Panginoon. Hindi po namin kayang gawin to, Panginoon. It is only by your strength, Panginoon, and power, O God, that works in us, O God. Panginoon, we ask for your forgiveness, O God. If, O God, may mga times, Panginoon, na we walk according to this world, Panginoon, according to the pattern of this world, Panginoon. Lord, forgive us if we compromise, Panginoon, if we do things, Panginoon, na hindi nagbigay ng kalooban sa iyo, O God. Lord, we surrender our lives to you, O God. Lord, we surrender our hearts to you, Panginoon, sa oras na to, O God. Lord, take over, O God, sa aming buhay, Panginoon. Lord, we receive you as our Lord and Savior, O God. Lord, we accept you, O God, our Savior, O God.
from hell, O God, as our Lord, O God, na tunay nga, O God, ikaw po ang masunod sa aming buhay, Panginoon. Lord, thank you, O God, for, O God, you are true, O God, that you are powerful, O God, that once we come into you, O God, as we humble ourselves to you, O God, truly, O God, you will make us a new creation, O God. You will create a new creature, O God, in us, O God. And Lord, thank you, O God, for you have created us according to your image, Panginoon. Lord, turuan niyo po ang bawat isa, O God. Help us, O God, to walk in spirit, O God, to walk in your will, O God. And Lord, tunay nga, Panginoon, remind each and every one of us, O God, who we are in your sight, O God. That we are, O God, child of light, O God. That we are, O God, your children, Panginoon. We are your creation, Panginoon, and we belong to you, Panginoon. Lord, thank you, O God, dahil, O God, we can do all things, O God, through your strength, O God. We will overcome things, O God, because we have you, O God. We will overcome all trials, O God, all the temptations, O God, because we have you, the God of the impossibilities, the God who can do all things, the God, O God, na kaya kaming ibigay, Panginoon, ang victory sa bawat isa, Panginoon. Truly, O God, thank you for your word, O God. Thank you for tonight, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, masabuhay namin to sa aming buhay, Panginoon. Malakaran namin, Panginoon, ang nais mo, O God, sa aming buhay, Panginoon. Lord, let every works of our hands, O God, every steps, Panginoon, na gagawin namin, O God, let it give glory to your name alone, O God. Let it give great praise unto your name alone, O God. Tunay nga, Panginoon, sa iyo po ang aming papuri, ang aming mataas na pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone, in Christ alone, in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Sing it, Christ alone, Christ alone. Place my trust and find my glory in the power of victory. Victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Cristo lang, Cristo lang, tiwala ko ang kamatayan niya. Sa bawat ay sasabihin ko aking lakas, pag-asa ko ay Kristo lang, Kristo lang, Kristo lang, ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko
tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo na. Muli pa sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Thank you, Jesus. We will place our trust in you. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Lord, truly, Lord God, that we will place our trust in you, Lord God. And truly, Lord God, that we believe that you are the source of our strength. You are our hope. You are our life, Panginoon. Lord, thank you, Jesus, for your word tonight, Lord God. Maraming salamat, O Diyos, na muli kinausap mo, Panginoon, ang mga anak mo sa gabi pong ito, Lord God. And I pray, Lord God, na ang salita mong ito, O Diyos, ay patuloy na manatili sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Lord God, and we will continue to live with it, Panginoon. Thank you, Jesus, again, Lord God, for tonight. Lord, we will worship you, we will praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa. Alam ko po na kinausap tayo ng Diyos sa gabi pong ito, and we just patuloy lang po nating i-meditate yung salita ng Panginoon na narinig natin sa gabi pong ito. So maraming salamat po, at muli po tayo magkita sa Friday po for our morning devotion and soaking sa gabi po, at patuloy tayo magbabad sa presensya ng Panginoon. So we thank you. Salamat po sa bawat isa, and God bless you all.